What's so, up mga ka-viewers? ang uh, ngayong araw po, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng multiple charger. O sa isang saksakan, marami kang ma-charge na cellphone, power bank, o kung ano pa na mga gadgets. So, sumagang ito, tuturo ko nyo sa inyo, ay napakadali lang. So guys, uh, kung gusto niyo talaga matutunan, patapusin niyo yung buong video na ating gagawin ngayon so ito guys meron tayong car charger meron din tayong uh, terminal car charger at meron tayong converter charger so yung converter charger guys ito sya yung magiging power supply natin papunta doon sa ating uh, car charger o yung mga charger so isang saksakan ng ito guys ito siya. Yan. Isang saksakan lang. Makatipid tayo sa space ng saksakan. And then, ah, uh, itong terminal charger, yan, meron din tayo. Dahil kailangan natin ito. Pwede tayo magsaksak dyan ng car charger na uh, dalawa. And then, may isa pa siyang USB na pwede mo siya saksakan ng cellphone. So, sa akin guys, marami kasi akong power bank eh. Tulad nito. Rapo. Then, ito pa. Kaya ako bumili ng converter charger dahil marami akong power bank. Tsaka cellphone, marami, marami rin. Tatlo, apat. So, kailangan ko talaga ng magandang supply ng uh, power sa cellphone. So, dito naman, guys, about sa terminal charger, ay lagi mas maganda kung tatlo, apat yung terminal nya na pwede natin saksakan ng charger. And then, ito yung charger na ginamit ko. Uh, 3.1 mAh siya. Ayan. 3.1 3.1 mAh. So, medyo mataas siya. And then, ang brand niya ay fast charger. So, maganda guys kung ang bibili nyo na car charger ay yung fast. Dahil, mabilis siya mag-charge sa, sa cellphone power bank. Uh, mabilis siya mag-charge. And then, matagal din talaga malubat pag ito ang ginamit mo. And then, uh, yung power bank ko pagka chine-charge ko siya, ang regular, ang time niya talaga ay 8 hours. So, matagal. So, nung ginamit ko ito, itong converter charger, nagkukonsume lang siya ng 6 to 7 hours. Mapupull niya na itong power bank. So, nakapa, napakabilis guys. Ang bilis niya mag-adjust. bilis niya mag-advance na mapupull niya itong power bank. Tatlo ito, power bank. Itong isa, Romos power bank. Yan. Ito, Uh, ang pull nito is 5 hours. Pero, napapull niya ng 3 hours. So, ang galing ng ano charger na to Safe din siya, guys. Pagdating sa mga short uh, circuit, gawa ng meron po siyang fuse. Ito. I-fuse po siya. So, pagdating sa mga, kunyari, nag-burn out, safe po siya. Hindi po siya masusunog. Hindi po masusunog yung, ano, yung uh, power bank mo, cellphone mo, hindi po siya masusunog. Dahil meron siyang fuse dito muna siya mapuputol so safe safe talaga itong converter charger na 12 volts and then uh next natin na uh, gagawin aktwal natin na uh, isasaksak yung ating mga gadgets dito sa uh converter charger so subukan natin ito guys maganda talaga siya ang bilis niya talaga mag-charge and then ang cellphone mo ang tagal malubat. so gamit, magamit mo pa talaga gamit na gamit ah uh, sige guys install natin kung paano so yun guys ah uh, meron na tayong power so yan na gumagana na siya inon ko na yung power niya yan gumagana na siya and then ito na yung kanyang card terminal gumagana na yan ayan guys umilaw siya yan. So, active. Gumagana siya. And then, yung may wire ito, itong terminal charger ito, may wire siya na nakakonect dito sa car charger na 12 volts. Bari, ito yung negative and positive. So, guys, masilang ito ha. Ah. Huwag kayong magkakamali dito. Dapat tama yung kabit nyo ng positive-negative. Dahil pagka nagkamali, masunog tong ano nyo, car charger. Sayang din. So, Ingat tayo sa paggabit, alamin, alamin natin kung saan yung negative and positive. Okay, so yan. Ang tawag po dyan ay converter charger. So binili ko siya doon sa Manggahan, 1-2 po siya. 1-2, medyo may kamalan pero gamit na gamit din. Gawa ng pwede ka rin magcharge ng bateri ng motor, pwede rin sa pang-cellphone. Basta meron kang ganito. So, install natin guys. And then, itong car charger, yan, itong car charger na to, dito natin yan sa salpak. Yan. So, nailaw na siya guys. Gumagana na. Tapos, kung gusto po, gusto mo pa mag-charge ng isa pa, pwede ka rin magdagdag ng isa pang car charger. Kaso lang, isa kong charger, charger kasi, ano eh, naiwan sa sakyan eh. So, ito guys, Pakita ko na lang sa inyo yung isa. Ito guys, tatlo ito ha. Tatlong saksakan to. Itong saksakan na to, iisa lang dapat yung ikakabit mo dito. Huwag mo kakabitan ng dalawa. Dahil pag dalawa ang ikakabit mo, hihina po siya. Kailangan po isa, iisa lang. Itong tatlo na ang purpose ng tatlong terminal na yan ay palitan. Kung hindi mag-connect dito, ilipat mo sa dito. Hindi po siya hindi siya purpose na ano ah, na sabay-sabay siya ay eh, saksak diyan. Sa tatlo. Tapos next ang ito guys, may isa rin siyang saksakan dito. Ito, pwede ka dito guys magsabay ng isa pa. Pwede mo siya sabay ng isa pang charger. So double, dalawang charger lang. Yan, i-try natin. Charge, charge natin. Uh, kunin ko lang ang cellphone. So guys, ito yung charger na ginagamit ko. Uh, Samsung siya, original. Yan. Yan ang ginagamit ko. Tatlo yung, at ah, dalawa yung iba yung paa niya. Meron siyang brace. Yan. Ito nga guys, matagal pa ito magpapul ng ano ko eh, uh, cellphone. Yung mismong charger niya. Yeah, subukan natin guys yung ano. Ito. Ito, so try natin to Itong isa. Ayan guys, nang-charge na siya. So mabilis niya ito uh, guys, si ano, ipa-pull yung ano, yung cellphone mo. At siguradong sigurado ko na safe siya, hindi hindi po lulubo yung battery. Dahil hindi naman po yung bigay niya na power ay hindi naman po ano, hindi naman po mataas. So, 5 volts lang siya ito and then ang ampere niya ay 3.0 so safe pa rin medyo mabilis lang talaga sa mag charge and then power bank pwede rin tayo mag charge ng power bank dito sa isang terminal sa ho dahil ibang ibang linya naman ho ito eh yan dito po ang romos power bank. So, ito, nag-consume ito ng char charging 6 hours. 5 to 6 hours bago siyang ma-pull. So, yan. Nag-charge siya, guys. Pwede rin dito ang ibang power bank. Katulad ng Romos na maliit. May maliit din akong Romos dito. Yan. Mag-charge okay, siya. So, maganda ito guys. Dahil tipid ka na sa saksaka ng ano nyo, ng mga outlet sa bahay nyo, kuryente, mabilis pa mag-charge. Yan. Itong daladala ko dala, dati, dala, uh, lagi, yung rapo. Itong rapo, maganda ito. Gawa ng matagal siya malubat. At pwede siya sabay-sabay. Ito -sabay. so, guys, ang rapo. Yan, ayan guys. Charging siya. So, maganda guys. Subok na, subok ko na talaga to. Matagal na. Ito lang talaga ang ginagamit ko mag-charge ng aking cellphone. At napakatagal po manubat. So, pagdating dito, wala naman pong mga issue-issue issue na, ano, na nangyari. Katulad ng uh, lumuboy yung battery, nasunog, yung mga wire wala po safe po siya gawa ng 12 volts lang po talaga siya eh. 12 volts siya hindi tulad nito yung mga ganitong charger pag mag run out yan mga ganito direct kasi ito guys eh walang fuse to eh ngayon kung biglaan yung ano yung burn out edi eh, mawawala siya ng power then pag dumating na meron ng kuryente umilaw bigla eh, siyempre medyo malakas lakas yon yung kasi yung kuryente natin to 20 to, to 40 minsan daw kasi sabi ng sa miral ko pumapalo daw pala talaga no ng 250 to 60 volts so malakas guys pwede niyang sunugin tong charger mo so masamang mangyayari sa cellphone mo pagkabiglaan biglaan na ano na iilaw. So kung may ganitong kayong charger, pag mag-run out, bunutin nyo kagad. Ka kahit anong mga ano, kahit anong appliances, bunutin nyo kagad ka para safe, secure pa kayo guys. Wala pang sunog at hindi po sasabog yung ano, yung inyong cellphone. Meron nga guys, dati, dun sa kasamahan ko sa trabaho, eh nag-run out. Nakasaksak yung cellphone niya. Ito. Hindi niya nakalimutan niya daw bunutin. Ikumain kami sa labas. Pagbalik niya ho, ayaw na gumana. Tapos nangangamoy na yung charger. Yung cellphone niya ayaw na guys. Ayaw, ayaw na ma-open. Nung pinatingnan niya doon sa manggagawa ng mga cellphone. Ano na pala? Sunog na pala yung power IC. So, sayang ang cellphone niya. Napakaganda pa. Samsung pa. G Frame. Tapos nasunog lang ng ano. Sunog lang ng kuryente. So bumili siya ulit. So doon ko na alala guys na delikado pala pag uh, mag-burnout na nakasaksak pa ito. Tapos biglang umilaw. Yun pala napakalakas pala ng palo ng kuryente doon. So guys, may natutunan kayo sa aking uh, sa aking video, wag niyo kalimutan uh, mag-subscribe at hit niyo rin po ang bottle bell. So guys, maraming salamat po sa inyo sa pakikinig.